Habang nag-spray si Dodoy sa kanyang palayan, ito ipapakita ko sa inyo yung apat na gamot na kanyang ginagamit. Yung gold na systemic, yung Brudan, itong Magnum, at itong fungicide na ginagamit niya ay yung BLB stopper. Nandito tayo sa palayan nila Dodoy at ang kanilang palay ay nasa flowering stage na. Ito yung tinatawag nila na pala yung 18, hindi siya RC18. At kasalukuyan makikita natin na nag-spray siya ngayon ng mga gamot na nabanggit natin kanina, especially yung gold. Papakita rin natin sa inyo yung paano nila ini-spray yung gold, gano'ng karami yung kanilang paggamit nito. Ito naman yung kabuuan ng kanilang palayan. Yan. Tapos, yan yung lalim ng tubig niya. Tapos yan yung mga suhi ng kanyang palay. Ito naman kanyang bunga. Ang ganda ka farmers ng mga tillers ng palay nyo. Solid na solid. Binanatan din to ng leaf folder. Marami rin mga leaf folder at saka stem borer yung nandito sa kanyang palayan. At kita natin dito may mga sintomas na ng stem borer, mga itong mauban. Ngayon i-share ko naman sa inyo yung ginagamit niya dito na gamot. Ito yung mga gamot na in-spray niya, na gumagamit siya dito ng gold, clothianidin insecticide. Gumagamit din siya dito ng Brudan. Ito yung Brudan, murang-mura lang ito kaparma. Ito gold. At itong isang ginagamit niya ay Magnum. Type easy. Meron siyang ginagamit itong maliit. Ano kaya to? BLB. Fungicide. Ginagamit niyang fungicide. Sakto ngayon ay hapon na. Alasado na, alas 5. Saka siya nag-spray. Ito naman ka-farmer, yung gamit nila na spray can ay binili lang nila. Ganito rin yung klase ni spray can yung pinamimigay ng Department of Agriculture. Ngayon sa paglalagay nila ng insecticide dito sa spray can, una ay lagyan nila ng isang timba ng tubig yung isang spray can. Tapos kukunin nila yung gold, isi-shake muna nila. Pagkatapos ay susukat sila ng 2 takip ng gold. Yun ang ilalagay nila sa spray can. At pagkatapos pupunuin na nila ng tubig. Pagkatapos na mapuno, sasarahan yung spray can at isi-shake bago pa nila gagamitin sa pag-spray. Na nag-spray para mas mabilis na matapos yung kanilang ini-sprayhan. At nagsimula sila mag-spray nitong pasado na alas 5 ng hapon. At hindi masyadong malakas yung kanilang pang-spray. Pag hindi nila ito natapos ngayong hapon, babalikan nila bukas ng umaga. At ang in-spray nila dito ay itong gold insecticide. Dahil ang kanilang palay nga ay nasa flowering stage, kaya importante na mag-spray sila sa hapon. At yung target na kanilang dapat na patayin ay itong mga tsangaw o yung mga rice bag. At itong gold rush ay efektibo pagdating dyan dahil ito ay systemic. Ibig sabihin nito yung gamot ay pumapasok sumasama sa buong katawan ng halaman. Kaya kapag kinain ng party dyan, mamamatay talaga ito. At ang kanyang active ingredients ay clothianidin, kung saan ay mahusay ito sa pagpapatay ng mga brown plant hoppers, mga aphids. Yun. Pero siya ay mahina pagdating doon sa leaf folder at stem borer. Kaya kung leaf folder at stem borer naman yung gusto nyong patayin, dapat gumamit kayo ng mga active ingredients na Cartap hydrochloride o chlorantranilipril. Ilang kailangan ninyong gamitin. Mga systemic din yung mga gamot na yan. Kaya ang isa sa ginamit ko yung Cartap. Yan. At 2 gamot pa na ginagamit nila dito, yung itong Magnum at itong Brudan, na pareho silang mahusay pagdating doon sa mga chewing and sucking insect, katulad ng mga brown plant hoppers at iba pa. Pero pagdating sa mga nakatago katulad nitong stem borer at leaf folder ay hindi sila effective. Mapapatay lang yung mga ma-expose, yung tatamaan talaga ng gamot, pero yung nakatago ay hindi mapapatay. At itong pang-apat na ginagamit nila ay ang fungicide na BLB stopper. Ito ay upang
matigil o mahinto, maiwasan yung pagkalat ng bacterial leaf blight. Ito yung bacterial leaf blight, yung may lesion sa dahon at natutuyo yung dahon, at kapag tumindi, malaking bawas sa ani sa ating palay. At itong BLB stopper ay isang epektibong gamot, isang copper based fungicide na epektibong gamot laban dito sa BLB. Kaya kung ikaw ay nasa flowering o hindi pa bumubukas yung palayan at mayroong mga tiyangaw, ang isa sa mga dapat nyong gamitin na subuko na ay itong gold o gold rush, dahil mayroon itong active ingredients na clothianidin at bifenthrin na kung saan ito ay systemic, kaya patayin ito yung mga tiyangaw. At kung ang sakit naman ninyong palay o yung problema ninyong palay na piste ay itong stem borer at leaf folder, isa namang active ingredients na pwede nyong gamitin ay itong mga cartap hydrochloride, pefronil at itong chlorantraniliprol. Yan, sila yung mga mabisang gamot yan para sa mga nakatago na mga insekto, at sila ay mga systemic, kaya ito yung inyong gagamitin. Isa sa mga natry ko na ay itong cartap at itong taprank. At syempre ka-farmer, hindi tayo basta-bastang mag-spray ka agad. Kailangan ito yung pinaka last resort na gagawin natin. Ito yung pinaka huling option na gagawin natin. Hindi ito yung laging unang option. At kung mag-spray man tayo, una natin gawin dapat ay monitor muna natin yung field. Alamin natin sa field kung ano nga ba yung totoong piste. Yun ang una natin gagawin. Bakit? Dahil pag nakita na natin kung anong piste, makakapili na tayo ng active ingredients. Yun ang pangalawang gagawin natin, pagpili ng active ingredients. At pangatlo ay tamang spraying, tamang timing. Pag mag-spray tayo, siguraduhin natin na hindi na mainit. Sa umaga ay nasa 5 to 8 at sa hapon naman ay 4 hanggang sa dumilim na. Siguraduhin din natin, saalang-alang din natin yung pag-spray natin. Kailangan lahat ay matatamaan at susundin natin yung label. Iiwasan din natin ka-farmer yung pag-mix ng mga gamot, lalo pa kung ito ay hindi nakalagay sa label, dahil may mga gamot na may tinatawag tayo na compatibility. Kailangan basahin natin yung compatibility. Pwede compatible ba to sa i-spray natin na ibang insecticide o ibang fungicide o fertilizer, foliar fertilizer. At isa pa pala mga ka-farmers, iwasan din natin paggamit ng mga insecticide ng mga broad spectrum, lalo pa kung may specific lang tayong papatayin katulad ng stem borer at leaf folder. Dahil subuko na, mas magandang gamitin katulad ng top rank dahil ito ay systemic at tanging yung stem borer at leaf folder lang nakakain ng parte ng palay ang mamamatay. At itong mga spider, yung mga gagamba natin na ma-expose, yun lang mamamatay, pero hindi lahat mamamatay. Kaya mamiminti natin yung beneficial insects na tumutulong sa atin sa pagsugpo rin ng piste. Lalo pa kung yung palay ay bata pa, iwasan po natin silang puksain upang mas lalo silang dumami na tutulong sa atin sa pagpatay ng mga piste rin. Ka-farmer, ikaw ba ay may palayan at ang palay mo kapag nasa flowering stage na, ano ba yung mga insecticide na ginagamit mo, na subok mo na pwede mong i-recommenda sa ating mga kasamang farmers, lalo pa sa mga baguhan, ay pwede mong i-comment sa ating comment section upang masubukan din nila. At kung meron kang katanungan, may gusto kang linawin, meron kang tanong, meron kang problema dyan sa iyong palayan, ay pwede mo ring ilagay sa ating comment section. Maraming mga magsasaka makakabasa nito at isa sa kanila ay pwede nilang sagutin. Mga farmers, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, panonood sa ating mga videos. At ka-farmers, kung gusto mo ng ganitong mga video, ay isubscribe mo yung DDT Nature Farm channel upang lumago tayo at mas marami tayong mga magsasaka ang maabot. I-share mo rin ito sa mga kapwa nating mga magsasaka upang sabay-sabay tayong matuto. Abangan mo ka-farmers sa susunod na video natin. Mayroon isa tayong kaibigang magsasaka na alam mo ba sa kanyang palayan, isang sakong abuno lang yung kanyang ginamit, pero kapag tinignan mo yung kanyang palay, napakaganda. Ano nga bang foliar fertilizer yung kanyang ginagamit na halos
hindi niya naman binibili, sarili niyang gawa. Paano nangyari ito? Mapapakinggan natin sa kanya. Kaya stay tuned, abangan mo yan. At kung hindi mo pa napapanood yung pag-apply ko ng top rank, ay pwede mong panoorin pagkatapos ng video na to. Malapit na rin tayong abuno, pangatlong abuno sa ating palayan, kaya abangan mo rin yan. At ano pang susunod nating sa ating palayan na gagawin, kailangan lagi kang updated. Yan lang, maraming salamat and happy farming.